good morning. Hello, welcome again to our channel. Ngayon dito sa Rich Chich channel ay matutunghayan nyo ang pagpo-propagate namin dito sa ito yung label niya guys na nakalagay magmula nung binili ko. Monstera albo. Dahil malaki na and then may kasama tayo. Ito. Ayan kasama natin mag-propagate si Mr. Propagator natin na always. Ito si Tiger Albo, ganun din. Ito, Tiger Albo ito, tiger kasi parang tiger ang kanyang pero parang ganun din ito yung iba niyang mga dahon. Parang pareho lang. Pero bakit ito Monstera Albo lang nilagay ni Ma'am doon sa hagna. Tapos yung isa kay Father Tiger Albo daw 'yan. Ang liit-liit, ang mahal-mahal. Diyos ko, my God. Hindi pare ba to? Hindi ba? Ay, yung ano pala kaya yan, nabagyo. Nabagyo? Oo, namatay. Ano, namatay yung isa? Oo, namatay. Ay, akala ko ito. So, meaning ito, at saka ito isa lang nun? Oo, isa lang, oo, yan. Ganito yan. Oh, pareho lang ito. Okay. So, let's do this. Mag-propagate tayo. Bakit wala tayong swerte pagka galing kay Father ang Mamatay lahat. Oo, na mga nangamatay. Namatay din eh. Nangamatay ang mga binili natin sa kanila. Bakit kaya? Okay, yung tatlong, meron siyang tatlong okay lang. Okay. Tatlong, Tingnan natin muna, ipakita natin. Ito guys, may bagong dahon. Ewan ko kung wala naman yatang variegation. Ayan, ganyan lang. Ang variegation niya ay ganito. Ayan ganyan. Albo. White. Pero kukunti, ang damot. Ang damot niya. Ngayon dito ay wala rin Ngayon ay ito yung mga roots niya. One. Siguro pwedeng dito. Yan. Tapos yan. Para dalawa. Yan. Yan. And then dito itong dalawa. Yan. Yung dalawa. Dalawang ugat. Hindi Dito. Dito? Yung isa lang dahon? Yan. Yan. And then, ito ang haba. And then, dito. Ito alisin din natin to. May tatlong ugat. Ito dito. Dito. Kasi yung matira, yun ang mother plant. Nilagyan niya ng cinnamon. Cinnamon powder muna. Pero yung hindi naglalagay eh. Okay. Tayo lang naglalagay na ganyan. Kasi natatakot tayo baka Saan tayo? Dito. Para sure. Dito. Wala na matira dyan. Meron. Yan mother plant. Mother plant matira. Hinahinay ka sa pagkuha ng roots. Hinahinay lang. Dahan-dahan ha. Ang lalim yung roots niya. Dahan-dahan para siguradong mabuhay. Ayan. Diba? Naging 4 na yung ating Tiger Albo dito sa isang pot. Pero ilagyan mo muna ito ng tanggalin na yun. Lagyan ng gamot si Mother. Mother. Mother, I am sick. Kanya. Ayan. Lagyan. Ayan. Tapos yung pot. Maraming pot ako na yung kinuhahay. Not necessarily na malaki naman kasi ang mga ganyan hindi naman nila need ang napakalaking pot. Basta healthy yung ilagay mong potting mix. Ayan. Ayan, rice hull. Tsaka yung bunot, yung coco cubes. Acacia leaves. Acacia leaves. Nasaan na yun? Ay, nangalipad na si Acacia. Dito siya, Acacia. Rice hull.
bunot. Ayan. Okay na, lumubog na. Okay na yan. Huwag mong damihan masyado para di siya mababat. Ganyan. Para ano. Okay. Nahiwalay na siya. Sana naman ay mag-barricade. Just hoping. Nag-barricade na kasi naputol na. Yung isa pang pat doon. Bale, 3 pa ito. Dalawa pala, dalawa. Okay. Dalawa lang. Oh, yan. Yung dalawang yan. Ayan. Sana naman ay maging maayos ang paglaki nila. Ayan. Buhay na buhay naman ang roots. Rice hull muna. Ito yung mother. Yung Monstera albo. Ayan. Akasya. Hindi natin mabasahin doon. Akasya. Wag muna. Bukas na. Hayaan mo munang matuyo yung kanyang sap. Kasi nilagyan ng gamot eh. Ayan, si Monstera albo ay naging 4 na. 1 yung mother plant. Then 1, 2, 3. Ayan. Ang kukunti ng ano niya, variegation niya. O, yan lang. Kaya kailangan yung putulin para See? dumami ang variegation niya. Ang kukunti. Marami siya. Pero yung ano niya, roots niya, ayan oh. Buhay na buhay. No? Kita mo? Okay. Okay. Another one. Ito yung sinasabi nilang ano, mahal ang mga tinda nilang ganito. Buti na lang nakabili ako noon ng maliit at lumaki na ngayon. Hindi, at least meron na akong mga ganyan na biniling maliliit lang noon. Namatay. Ngayon Ano ay meron doon sa taas? Di ba? Alin? Meron isa maliit doon. Doon banda. Meron anong variegation. namatay? Yung Ito iba nga no? buhay oh. Hindi, Oh. yung iba nandun ba? Meron doon. So, Meron pa? taas yata. Oh, meron pa nga dito sa kabila eh. Baka may nakita Kasi ako. nagkahiwa-hiwalay yan. Ang dami kong binili noon na seedlings. Di ba yung may nakasabit ba doon? Kinuha mo no, yung maliit? Nandun sa table. Yun. Marami naman tayong ganyan. Meron pa dun sa taas. Oh. Tapos bebentahan nila akong 40k na ganito guys. Ba't ako bibili? Eh nakabili ako nito. Ang seedlings dito noon, maliliit pang dahon ganyan. Noon binili ko 1.5. Nung bago magbagyong Odette sa Dao. Ayan. Ayan. Okay na, tama na yan. Yan na rin kasi baka matumba. Yan lang, magaan lang yung rice hull kasi. Magaan yung bunot, magaan yung rice hull. Kaya madaling matumba. Kaya dapat hindi ilagay sa elevated area. Doon lang sa ilalim. Okay? So ilagay sa ilalim. Ayan na. Wow. So ayan na silang tatlo. At saka yung mother plant, ito sa green. Ayan. Naging 4 na si Monstera albo. Yes. Yan, si Tiger albo. Oh, so 4
4 plus isa pa, 5 na ang tiger elbow natin. 4 pots of tiger elbow. Ayan.